Sa video natin ito mga boss, pag-usapan natin yung standard size ng bintana at saka ng pinto dito sa Pilipinas. Yung pong taas ng pinto at saka yung lapad, kasama na po yung lapad at saka taas ng bintana. Yung pong standard ng dalawang yan, pag-uusapan po natin sa video natin ito. Unahin natin mga boss yung bintana. Ang standard size ng bintana mga boss. By the way, yung bintana mga boss, nakaangat yan sa floor level. Yung pong standard na angat po o yung elevation ng window mga boss is 90 cm o 3 feet o 0.9 meters. Ngayon, yung taas naman mga boss, yung standard height ng bintana ay 1.2 meters or 120 cm. Kaya pag inad yung dalawang yon mga boss, pag pinagsama, 90 cm plus 120 cm, magiging 210 cm yon mga boss, no? Kaya kung 1.2 meters mga boss yung standard height ng bintana, yung standard na lapad naman ng bintana mga boss, no? Merong 1 meter, merong 1.2 meters, merong 1.5 meters, merong 2 meters. Ayan po yung standard height at saka yung standard na lapad ng bintana. Sa CR naman mga boss, no, meron namang standard size yung bintana. Meron pong 12 inches by 24 inches. Meron pong 18 inches by 24 inches. Meron pong 24 inches by 24 inches. Ayan po yung sa standard size naman ng bintana ng CR. Okay, puntahan naman natin yung standard size ng pinto. Dito sa standard size ng pinto mga boss, no? Ang standard size ng front door mga boss at saka master's bedroom mga boss, yung lapad niya mga boss, no, 90 cm or 0.9 meters. Tapos ang height naman niya mga boss is 210 cm or 2.1 meters. Sa bedroom mga boss, no, 80 cm or 0.8 meters yung lapad niya. Tapos yung taas niya mga boss is 210 cm din, no, or 2.1 meters. Sa service door mga boss o sa back door, 80 cm din or 0.8 meters. Ang taas niya is 210 cm din or 2.10 meters. Sa CR naman mga boss, 60 cm or 70 cm, 0.6 meters or 0.7 meters. Pero yung taas niya mga boss is 210 cm din or 2.1 meters. Ayan yung sa pinto mga boss, yung standard niya. Basta dito sa standard ng bintana mga boss, no, at saka ng pinto, pag pinagsama po yung elevation ng bintana at saka yung height ng bintana, ang total po niyan is 210 cm or 2.1 meters. Parehas po yan sa height naman ng pinto na 210 cm or 2.1 meters din. Magka-level po yung dalawang yan, no? Yung bintana at saka yung pinto. Okay, ayun lang po yung naging topic natin sa standard size ng pinto at ng bintana. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.